um, abusive yung relationship, doon nag uumpisa yung pananakit. So, Impyerno. Ganito ilarawan ni Pati ang 24 na taon niyang pamumuhay kasama ang dati niyang asawa. Mula raw kasi sa mga maliliit na paraan ng pananakit, ay halos humantong ito sa muntikan niyang pagkamatay. Uh, I, I um, experienced STD, no? uh, sexually transmitted diseases, I uh, ex experienced a gun na natutok dito sa ulo ko at tulang na lang na itutok niya kasi nak nakakasana. Um, uh, Bugbog sarado. Lahat, no? Hinostage ang anak. Buong akala niya raw, parte lamang ito ng relasyon at pagmamahal. Pero sa tulong ng isang libro tungkol sa pananakit ng kababaihan ay namulat siya na hindi ito tama. Dito siya nagsimulang lumaban para sa kanyang karapatan. Binuo niya rin ang organisasyong Save Our Women noong 2007 para maging kaagapay ng mga kababaihang nalalagay at maaring malagay sa kanyang pinagdaanan. May mga nakausap kami we were able to reach out to about 400 women. not only in Baguio and Benguet, but also in other parts of the Philippines. So uh, we were able to do this because, uh, gumawa kami mga awareness um, advocacies. We, we, we um, raised awareness through forums and summits. So, and, and we also did the White Ribbon Campaign every year. A lot of the cases that... Uh, we handled were uh cases of married couples no uh, married women who were being hurt in the re the relationships paano na yung mga alala nila yung mga what ifs nila like paano na yung anak ko sino magprovide? provide kasi sa culture natin diba uh, pa malakas yung culture natin na uh, yung tatay ang provider so okay. yun sa mga factor kaya hindi sila maka ng Filipino ship. Then, um, syempre, yung, uh, yung, pag, uh, yung paniniwala din ng isang babae na um, mapapagod niya yung, uh, yung karelasyon niya. Ayon sa World Health Organization, isa sa tatlong babae ay nakararanas ng physical o sexual abuse. Samantala, sa datos naman ng PNP noong 2021, umabot sa 8,000 ang nai-report na kaso ng VAUC sa bansa. Pangalawa rin ng anti-violence against women and their children sa pinakamataas na kaso sa Women and Children Protection Desk sa Cordillera. Katunayan, mula lamang Enero hanggang Pebrero ngayong taon, 24 na ang naitalang kaso. We really uh, explain kung ano yung proseso. And then we also uh, assist them sa mga agencies na makakatulong sa kanila and then uh, sa mga usually kasi sa mga cases ng uh, violence against women and children yung RA 9262 uh, minsan nagba out sila sa pagpa ng case. So what we do is we explain the procedure and then we empower them. We instill in their minds na uh, they don't Uh, deserve to be treated na sinasaktan sila. Para kay Pati, ang pagtaas ng mga kaso ay indikasyon na mas dumarami ang mga kababaihang namumulat at ipinaglalaban ang kanilang mga karapatan. Hindi kailangan mag-file ka agad ng kaso kung takot ka. No? Pero importante na ma-document yung nangyari sa'yo. Uh Production order, um, document what happened to you, talk to a friend, and then if you feel na talagang grabe na yung you know hindi mo nakaya talaga no you you can't uh you can't stomach it and you should not actually stomach it da, dapat nga eh isa pa lang na gano'n, isang sampal lang o isang suntok lang. Out ka na eh. Dagdag Pero hindi, pa niya, maaaring sumangguni sa mga otoridad para i-report ang anumang kaso ng pang-aabuso. Mahalaga rin na huwag husgahan ng mga biktima ng pang-aabuso bagkus ay palakasin ang kanilang loob upang malampasan ang problema. Gaya ni Pati na ngayoy masaya at malayang namumuhay mula sa mapanakit na relasyon, hiling niya sa pagdiriwang ng Women's Day ngayong araw at Women's Month ngayong Marso, mahanap ng mga kababaihan ang pagmamahal at paglaban para sa sarili. Ika nga niya, ikaw ay babae at hindi babae lang. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.